tanghali, kumikinang na ulag, Diego Bandido! Diego! Diego! Go, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Shout out sa lahat ng mga kabisyo nating nakatanggap ng magandang balita. Parang di ko pala na-forward sa'yo. Na-forward ko ba? Ano bang balita? Ano ba yan? Nakakainis. Alam mo minsan, nasa utak ko, ifo-forward ko, tapos hindi, nasa utak lang siya, hindi siya ginawa ng kamay ko. Totoo, may mga ganyan na. Oo. May conversation na akala mo sinabi mo pero sa utak mo lang Correct. pala. Kaya nagtataka yung kakwentuhan mo. Ano? Bakit hindi ka sumagot? Kasi binalikan ko yung yung mga list na mga nasa messenger ko. Wala ka na ngayong morning. So ibig sabihin, nasa utak ko lang yung nakita kong article na sinend ko mo. sa'yo. Teka lang, tanggapin ko. Delay na sa ere. Ayan na. Kaya alam niyo po, ito, ang isang lesson po dito mga kabisyo, kapag halimbawa po, hindi kayo sinasagot ng taong tinatanong nyo via messenger o via chat. Tapos napakahalaga po nung matanggap po ninyo yung response niya, tawagan nyo po. Kasi it's really either meron talagang problema sa network. Nangyayari yun kasi minsan sa phone nakalagay parang hindi mo pala na-send kasi dapat kailangan ng internet, hindi siya SMS, parang ganong eklavu, or di naman kaya katulad na nangyari sa akin, sa utak lang nangyari. At maraming ganon akala po namin nag-reply kami, hindi kami nag-reply. So anyways, ang ifo-forward ko kasi sana sa'yo ay yung balita na nanganak na yung nanay ni Peppa Pig. Kaya pala! Diba? Siyempre, nanganak na, may bagong kapatid na sila Peppa. Ayan. Tapos dun sa article na yun, nakakatawa, nasa 4,200 comments. Parang feeling ko, yung 4,162 dun, mga Pilipino. Bakit? Kasi ang nakalagay, parang ang pangalan natin is Evie or Evie, ganon. Tapos ang nakalagay doon, after 2 months, lechon de leche na siya. Yan yung mga nakasulat sa comment section. minsan talaga nakakatuwang maging Pilipino. Minsan talaga nakakatawang maging Pilipino. Correct. Nakakaloka. Kasi makikita mo doon, lechon de leche, lechonita, lechon belly. Pero ayun, kasi naging patok na balita sa UK, di ba, na buntis ulit ang nanay ni Peppa. So ngayon, nanganak na. Nanganak na. May kapatid na si George. Correct. Meron na siyang kapatid. Ayan, meron silang bagong bunso. Ayan. Napangalanan na ba? Parang Evie nga Evie. Evie or Evie. Hindi ko alam kung paano i-pronounce kasi nga, nasa utak ko lang kanina send ko sa'yo para sana dalawa tayo nakabasa. Ayan, nagbabasa ko sa nabasa ko kanina, medyo limot ko na, di ba? Pero nakakatuwa lang kasi yung mga ganyang klaseng mga balita. Hindi naman sa affected tayo, no? Pero ang ibig lang sabihin nito na kahit cartoons na sobrang matagal na, luma na, nag-e-evolve sila. Correct. Isa lang pagpapaalala po mga kabisyo na sa mundo po natin may mga pagbabago talaga. May mga nag-e-evolve. Tama. Merong mga dati na, di ba katulad ng may mga, for example, may mga brands na alam mong antagal na. For example, Pride. Correct. 'Di ba yung Pride na sabon, 'di ba, na lagi nating ginagamit, 'di ba? Matagal na yung brand na yan, household name yan. Correct. Lagi nating ginagamit yan, pero nag-evolve Nag-evolve din sila. 'Di ba? Meron na silang bagong Pride with the Korean strawberry, 'di ba? So ganon. Ganon po isang pagpapaalala na hindi porke ikaw ay medyo nag-eedad na, hindi ka pwedeng magkaroon ng konting improvement, change o pag-evolve. Ganon. Well, same din dito sa trabaho natin, kinakailangan din nating mag-evolve kasi if you're doing the same thing for the past 10 years, 20 years, baka pagsawaan o baka iba na yun rin yung dynamics, yung mga listeners mo, iba hindi na nakikinig ng radyo. Totoo. Kaya nagtatrabaho na. Tama. Madami nga akong mga tambalanista na nag-umpisa na grade 4 lang sila. Ngayon, marunong na silang gumawa ng grade 4.
Hindi, may grade 4 na. May grade 4 na sila. May sarili na silang grade 4, 'di ba? Kasi nag-e-evolve talaga, nagbabago po talaga ang panahon po natin. So yan, tingnan mo nga ang Peppa Pig, 'di ba? Sino man mag-aakala na maiisip ng production nila na buntisin kaya natin yung nanay, 'di ba? Kaya naman dito, it makes sense na kung minsan hindi natin nararamdaman yung paglipas ng panahon. Kasi sumasabay tayo sa evolution dahil may mata tayo sa labas eh. Natandaan mo ba yung Periscope? Oo. Ito yung isa sa mga unang mga platform. Wala pang FB Wala pa Live kasing noon correct, eh. wala Oo. pang FB Live. So ito yung isa sa mga unang platform dati kung saan pwede nyo kaming makausap ng live. Ng live, yung via Periscope. video kasi may Periscope. Buhay pa ba yung Periscope? Parang wala. Wala na. App ba yun o Parang website? app siya. Ayun. App siya, parang ganon, Oo. di ba? So hindi man Friendster. So from Friendster, nag-evolve siya. Di ba? Maski yung TikTok used to be ano ba siya dati? Meron dati yung TikTok bago siya naging TikTok eh. So, nag-evolve din siya. So, ganun Parang po talaga sa buhay. dub mashing, parang Dub ganun. Smash. Dub Smash siya dati. Ganun siya, oo. Correct. At saka nag-evolve din yung TikTok. So, from when it started na mag-evolve nung pandemic, na puro sumayaw-sayaw lang yung mga tao. Ngayon, search engine na din siya. Ayan. Dati, hindi ka Saka naman may live selling na rin live din. selling na din, diba? So, pwede po talagang mag-evolve, mag-change. Ayan. Minsan lang talaga, hindi tayo handa sa mga Correct. pagbabago, lalong-lalo na kung halimbawa, sanay na sanay tayo dito. For example, ako ay hanggang ngayon, sabi ko, inamin ko kay Diego Bandido, na hanggang ngayon, pag nag-e-edit ako ng mga materyales, ang ginagamit ko pa ring software, Cool Edit. So yung Cool Edit ay apakaluma na po. ang Cool Edit ay binili na po ng Adobe. Pero ako, ayoko mag-switch kay Adobe. Tapos, kunyari yung feeling ko nga yung Word ko, yung Microsoft Word ko, Jigs, parang 1993 pa siya. Ano lang ako sa'yo, lamang lang ako kasi sa akin 2010. 2010. Akala ko 97 yung sa'yo. May mga ganyan na, may mga bagay na nakasanayan pa din tayo na hindi tayo handang i-let go. Pero eventually, kailangan din, lalong-lalo na kung mag-phase out na yan. 'Di ba? So pag mag-phase out na yan, kailangan handa ka na natanggapin na ito na yung bago na pwede mong gamitin. At ang maganda dito, malay mo mas maganda, malay mo may maibigay sa'yo na mas sariwa, parang ganon. Parang tawang-tawa yung anak ko, hindi naman tawang-tawa, may halong pangahamak. Nung nalaman niya na may presentation ako sa boss na ang gamit ko ay PowerPoint. Okay. Sabi niya talaga sa akin, Mom, but Mom, nobody uses PowerPoint anymore. It's Canva. Sorry. Pero tayo, parang anyabang pa natin pag nag-click tayo, di ba, yung may lilipad. Yeah. Show floating. Correct. Word art, yung may shadow. May mga ganyan eh. Tapos, eventually, you'll realize na, kapag katrinay ko pala yung bago, una, mas madali pala siya. Pangalawa, mas maraming features. Correct. May mas maraming features na ma-unlock. Mas mapapabilis pala yung oras, di ba? Yung mga ganon, di ba? Pero kung alimbawa, hindi ka pa masyadong handa, edi hindi naman natin mamadaliin kasi kanya-kanya talagang panahon yan. Pero ang sinasabi lang natin, kung ang makers nga of Peppa Pig naisipan nilang magkaroon ng bagong kapatid si Peppa, di ba? Ang Dunkin Donuts, kung napapansin ninyo, dati umpisa lang siya sa donuts. Ngayon, Dunkin na lang siya, di ba? Hindi na Dunkin Donuts. Kasi may mga sandwiches kasi na rin correct, din. diba? Ang dami na rin ino-offer. True, may balak silang manok? Sabon? Dunkin manok. Dunkin lechon manok. Malay mo, hindi imposible. Hindi imposible. Pero alam mo ba, isa yan sa mga pangarap ko, magkaroon ng Dunkin. Sariling Dunkin. Kasi parang ang sarap-sarap talaga pagka pumasok ka sa loob. Parang ang bango-bango. Dunkin! Baka naman! Masarap yung kape nila. Ang sarap. Tsaka mas mura. Ang laki. Tas ang mura, di ba? Ang sarap yung kape talaga nila doon. Dunkin! Baka naman! Pero alam nyo
nyo napaka-importante talaga yung pagsabay sa pag-evolve. Like, naalala ko yung binanggit mo nga na Periscope. Alam ko yung Periscope is under Twitter. Di ko nga Naalala matandaan ko Okay. Tapos si Facebook Live, parang wala pa nun nagsimula. So nakita ni Meta, inunahan niya. lang. Kaya, diba? Kaya nawala bigla yung Periscope Tsaka na yun. tingnan mo, Jex, ewan ko kung napapansin mo kung nag-i-email ka. Ngayon, sa email, meron na siyang parang prompt na nakasulat, help me write. So, ibig sabihin, May AI na rin, integrated. Correct, may AI na din siya. Oo. So, hindi na ito yung parang pupunta ka sa ChatGPT para magpatulong or whatever. Doon mismo sa Gmail, nakalagay doon, help me write. Kanina nga trinay ko siyang gamitin Simple lang yung lagay ko sentence, tapos, taray, ibig sabihin, nag-e-evolve siya. Tingnan mo yung Meta, diba? Yung Facebook, kapag ka nakita niya may selling sa TikTok, meron na din sila. Yung mga ganon. Kahit so, it happens Yung Google Chrome ngayon na dati yung search engine lang, ngayon AI na rin din Diba? Oo, naka-AI na rin Correct. din siya. Parang nagtatanong ka na rin din, sumasagot Totoo, na siya. sumasagot na din siya. Ang nakakatuwa po yung mga ganyang klase mga changes. We understand kapag halimbawa may mga bagay na hindi nyo pa rin kayang i-let go kasi ang tagal-tagal nyong ginagamit. Okay lang din naman talaga, wala namang problema. Pero magkaroon ng space in your heart, 'di ba? Na i-try yung bago. Kasi yung bago, malay mo mapaligaya ka rin nito. Tapos yun nga, mapadali yung buhay mo. And ako sasabihin ko din to, Jegs, on behalf of the so many people na nagme-message sa akin every day. So, ang dami-dami kasi talagang taong nagtatanong sa akin kung nanalo si Chopper. So, dahil alam na nga nilang hindi siya nanalo, so the next question is always, babalik ba siya? Okay, so para po ito po ay press release. Ito po ay press release para po dun sa lahat ng mga tambalanista na nagtatanong. Okay? So, hindi po talaga naging madali sa akin nung nalaman ko that he will leave last year. Kung alam nyo lang po talaga yung pinagdaanan kong pag tinatry kong balikan talaga yung heartache ko and heartbreak na dinaanan ko noon, araw-araw kinukumusta ako ng asawa ko through Diego. Ramdam ko rin din yung kasi nagme-message sa yung asawa ni Nicole na bantayan ako. Baka mag-collapse bigla. Kasi mag-collapse kasi pagkagabi, grabe yung iyak ko talaga, promise, ibang level. And then, eventually, my heart healed Eventually, my heart healed. And then, eventually, sobrang at ease na ako sa kumikinang na tambalan namin ni Diego. And na-accept ko na talaga. And I have moved forward. So, isa po lang itong pagpapaalala sa lahat ng mga tambalanista na una, we are so grateful for the 20 years na sinamahan niyo po talaga kami ni Chris Chopper. But that has really ended. Tapos na po talaga yung era na yun. And speaking of evolution, nag-evolve na rin din Correct. So, hindi natin alam kung anong mga mangyayari pero for now, according sa ating management, talagang tapos na po yung era na yun. Yeah. So, we have to accept the fact na, una, may bago na po akong partner. Parehas naman silang hindi makinis So, so parang wala na akong buhok. Parehas lang naman din silang may edad. Ang lamang lang talaga ni Chopper, may buhok siya. Medyo mahaba kasi kumukore-koreano yun Diba? Upaw din yun diba? Pero, I am still here. The Balahura is still here. The Balahura has also evolved from Balahura to Kumikinang Ina. Diba? The level of entertainment is still there. Yes. Parehas pa rin naman po kami na trained under the Love Radio training system of software, ganyan. So yung level ng kulit ay nandoon pa din. So isa lang pong pagpapaalala na while kunyari namimiss nyo po, then you can always go back to old episodes. Yan. Yun naman yung kagandahan ng social media. Tama. It's there. Yung mga kayang na-save for the past many years, pwede nyo pong balikan. 'Di ba? Pero kailangan din nating mag-move on and mag-move forward. That there is now a new era of the tambalan and it is the kumikinang na tambalan.
Kasi ayoko na po siyang ayoko na bumalik. Alam mo yung parang nag-move on ka na. Tapos kanina kasi parang may mga nag-a-appear tapos sinesendan ako ng mga old videos. Sobrang nakakatawa talaga. As in, totoo naman at hindi natin mabubura yun. Kaya lang ano pong gagawin natin? He has decided to move forward. So, ang Nicole Ayala, nag-heal na po ang heart, 'di ba? So, wag na po nating ulit buhayin ng sugat. Well, Diba? part of the evolution sa pag-evolve natin is going out sa ating mga comfort zones. Correct. Which hindi siya madali. Mahirap Hindi talaga siya madali. Oo. Chris Chuper was really my comfort zone. Oo. Totoo talaga yon. Kahit hindi kami mag-usap, alam namin. And in fact, feeling ko pag magsama kami ulit, tambal in a few years time or wherever, it will be the same. Kasi may ganun kami. Kasi Yeah. we are each It's other's. a special connection na Iba talaga yun walang makakapantay nun. Wala talaga. At alam ni Diego yun. Alam ni Diego Yeah. yun. At hindi naman din yan tinatry pantayan. 'Di ba? But we move forward to the next stage of our Yan. lives. Pag nami-miss nyo po, pwedeng balikan. Hindi pa naman nabubura yung mga videos. Nandyan lahat. Wala pong nagbubura niya. Wala pong mag-effort magbura. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!